Hey, what's up guys? It's Miccolo. It's Ruth. And this is how we do it. So ngayon, narampa tayo sa QC. Yes, ganyan naman yung suot namin. Kung napapansin nyo yung suot namin. Blackpink. Blackpink in your area. So magsasayaw kami in public para sa aming dance cover. Yes! Kill This Love. Sa wakas nakapag-dance cover ulit kami. At kasama namin ang aming kaibigan. Si Jeric. Si yun yan, tol. So yan, pupunta kami ngayon sa location namin. Alam mo na, kailangan may location. May set, yung pinagawa namin set. Ayan na, pakita namin sa inyo yung pinagawa namin set. Ito ba? Doon tayo sa ilalim. Kung tayo luto set, parang hinarangan na. Tol, sunog, tol. Against the light, pala yun, oh. Wow. Dapat dito, dapat. Tingnan natin dito sa kabila. McDonald's. Ano ba tingin mo? Goods naman. Goods. Sipatin mo. Dito tayo. Ito yung gitna natin. Pili kaya natin. Gusto niyo ba? Dito background, tol? Pwede rin, patinga mo. Ano, daanan nga lang. Flat. Ang flat. Ayun, oh. Hindi sakto lang. Pwede, yun, oh. Kaya daan-daan ako tayo dito. Yun, oh, di ba? Guys, tapos na tayo. Hindi tayo magluluto. Studio na lang. Okay, sa lilim na lang yan. Sa lilim na lang, dyan na lang. Para mapanood din natin. Grabe. The dedication, guys. Sa disyerto ko kami nag-shoot mga guys. Grabe. Whew! Kaya guys, panoorin nyo to. Grabe naman. Baka naman. 2 minuto lang naman. Baka naman panoorin nyo naman. Sana naman. Hindi ko nakaitim pa tayo. Ramdam ko na yung itim. Nakapdi na yung mukha ko. Flawless. Baka naman. Kakapunta ko lang ng flawless. Patay tayo nito. Gusto mo pausok na.
dance cover. Nakaka-copyright lang naman. Pero para sa inyo at dahil fan kami ng Blackpink. Yes. Maraming salamat ulit kay Jeric TV. Yan, subscribe kayo sa kanya. Link down below. Yan, panoorin yung mga trip niya sa channel niya. Lupit niya magawa ng mga comedy. Napaka-lupit. Kung gusto yung tumawa, ako, panoorin nyo. Kay Jeric TV, subscribe. And thank you guys. Sana panoorin nyo itong lookbook namin tsaka yung dance cover namin. At kung nag-enjoy kayo, bigyan nyo ng Thumbs up and subscribe to our channel. Ring mo na rin yung bell. And see you guys on our next video. BTS naman daw.